Nissan Calibre. Hinila natin to kagabi. So ngayon na bakbakan. So sabi nila ito yung nakakabit talaga yung mga wiring. Isang twist na pumatok dito. So okay, so ang problema nito guys nasa ilalim. So yung wiring niyan may naputol. Okay na lang dia Brad. Start. Yan. Yun. Sige, start daw. Start.